Barangay Love Stories. Love Stories. Masasabing perpekto ang isang tao para sa iyo kapag nakikita mo sa kanya ang mga bagay na kailangan mo. Ikaw, kapuso, nahanap mo na ba ang perfect person para sa iyo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Thea, 30 years old, naganap ang isishare kong kwento sa inyo, may ilang buwan na ang nakakaraan. Nagkaroon ako ng boyfriend na mas matanda sa akin ng 10 taon. Itago na lang natin siya sa pangalang Bricks. Nakilala ko siya sa isang event kung saan ay naging promo girl ako at siya naman ay isa sa mga guest. Unang pag-uusap pa lamang namin ay nakaramdam na ako kaagad ng kakaibang spark. Hindi natapos ang gabing yon na hindi niya ako napakilig at napatawa. Kahinaan ko pa naman ang dalawang yon, Papa Dudut. Kaya naman after ng event na yon ay ako na ang naglakas ng loob na kunin ang number niya. Wala kasi akong Facebook noon dahil binura ko ng time na nagkahiwalay kami ng ex ko. Hindi rin kasi nakatulong sa mental health ko ang makita pa ang ex ko na pakalat-kalat sa Facebook. Niligawan ako ni Bricks ilang araw after ng event kung saan kami nagkasama. Hindi ko na nga pinatagal pa ang panliligaw niya dahil baka makawala pa siya. Naniniwala naman kasi ako noon na hindi na dapat pinapatagal ang panliligaw kung seryoso ka na sa kanya. Nagkataon na talagang seryoso na ako kay Bricks at naging kami kaagad. At hindi ko pinagsisihan ang desisyon na yon, lalo na nang mas makilala ko pa siya, Papa Dudut. Pinaka-okay na talaga siya sa lahat ng mga nakarelasyon ko. Unang beses yon na nakaramdam ako na itrato ng maayos. Nagbuhay reyna ako sa kanya dahil sobrang maalaga at lahat ng kailangan at gusto ko ay ibinibigay niya. Kabaliktaran talaga siya ng mga naging ex ko kasi ako ang madalas na nag-i-effort. Pero sa relasyon namin ni Bricks, siya lahat ng gumagawa noon para sa akin. Sorry, hindi ko kaagad nasagot yung tawag mo. Nakaidlip kasi ako sa sopa. Kala ko naman busy ka sa ibang lalaki. Uy, walang ganyan. Alam mong ikaw lang ang forever. Biro lang naman. May tiwala naman ako sa'yo. Dapat lang. Alam mo namang patay na patay ako sa'yo eh. Ako rin naman. So bakit ka nga nakipagkita sa akin? Miss mo na ako agad? Ang clingy ha. Kahit naman kasama kita parang namimiss pa rin kita. Ewan ko, iba ang tama ako sa'yo eh. Di na kailangan mambola ha, nakuha mo na ako eh. Kuhang-kuha na. Kahit naman sa akin ka na, kailangan ko pa rin ipaalala sa'yo na mahal kita. Huwag kang ang ganyan. Baka buntisin kita eh. Ako talaga ang mabubuntis? Bakit ka nga andito? Dali na habang hindi pa nauubos yung kilig ko. Diba sabi mo gusto mo ng asong corgi? Oo, pangarap ko yung asong yun. Ibabalita ko lang sa'yo na nakabili na ako. Seryoso ka ba? Nasaan? Nasa bulsa ko. Bulsa? Ano yan, keychain lang? Joke. Nasa kaibigan ko pa. Bukas ko pa kukunin. Ay hala, seryoso ka talaga? Kumuha ka talaga? Mukha ba ako nagbibiro? Ang aga mo naman akong sinorpresa, bukas ko pa pala makukuha. Na-excite ako eh. Kailangan ko na agad ibalita sa'yo. Pwede naman kasi bukas, ikaw talaga? O baka ginamit ko lang talagang excuse yung aso para makita kita ngayon. Napupuno na naman ako ng kilig sa katawan ha. Umaapaw na ba? Tumatagas na. Yung corgi muna ang baby natin ha. Kahit wala pang corgi, ikaw na muna ang baby ko. Ako naman ang umaapaw sa kilig ngayon. Huwag kang competitive, mas umaapaw ang kilig ko kaysa sa'yo. Ang swerte ko talaga sa'yo. Kaya ang sarap mag-effort kasi ang sarap mong mahalin lagi. Ako nga tong swerte sa'yo eh. Huwag kang competitive. Gaya-gaya ng linya.
I love you. I love you too. Na-excite na tuloy ako sa corgi. Nakakaselos naman. Mas na-excite ka pa ata sa aso kaysa sa akin eh. Sana all aso. Ito naman pati aso pagseselosan. Alam mo namang ikaw lang ang number 1 na aso sa buhay ko eh. Oo, aso talaga ako. Kasi sobrang loyal ko sa'yo. Di ko yun napaghandaan ah. Alam mo kung ano yung dapat mong paghandaan? Sige nga, ano? Paghandaan mo pa yung ibang effort ko sa susunod. Aba, mukhang nakapag-ipon ka ng effort ah. Hindi lang ako basta nakapag-ipon. Umaapaw na yun. Parang kilig ko. O sige, ready na ako para dyan. Wala nang bawian ah. Si Briggs na talaga ang naisip kong bigay ng Diyos kapalit ng mga heartbreak ko sa mga nakarelasyon ko dati. Feeling ko naman noon ay deserve ko si Briggs dahil sa dami ng pinagdaanan ko sa mga maling lalaki. Nakapitong karelasyon na ako sa past at lahat yon ay hindi nag-workout. Aminado naman ako na may pagkakamali ako sa mga relasyong yon. Pero mas grabe ang ginawa nila sa akin. Lahat ng 7 nakarelasyon ko na yon kung hindi nag-effort ay niloko lang ako. Yung iba nga after akong makuha ay nakipag-break sa akin tapos sasabihin na kung pwedeng maging casual fling lang muna raw dahil hindi pa sila ready sa pakikipagrelasyon. Nainis at nabastusan ako roon dahil nga gusto nilang mag-benefit sa akin lalo na sa katawan ko. Tapos ayaw nila akong bigyan ng label. Kaya naman sinabi ko sa sarili ko na balang araw ay mahahanap ko rin ang tamang lalaki para sa akin. At yun na nga papadudot dumating na si Briggs na matagal ko nang ipinagdarasal. Totoo nga yung pagminahal mo ang sarili mo ay saka naman ibibigay ng universe ang tamang tao para sa'yo. Ganon kasi ang nangyari sa amin ni Briggs. Nakwento ko ngayon sa aking best friend na si Iya, naging kaklase ko sa college si Iya at doon nagsimula ang friendship namin papadudot. Siya rin ang naging witness sa lahat ng pain na naranasan ko mula sa mga nakaraang relasyon ko. Kaya naman nung nakilala ko si Briggs, agad ko nang nakwento kay Iya ang tungkol sa kanya. Siyempre very supportive noon si Iya sa akin dahil gusto na niyang mahanap ko ang tamang lalaki para sa akin. Sinabi nga niya na gusto na niyang makarelate ako sa buhay may asawa. Meron na kasing asawa si Iya at napakaganda ng love story nila. Kaya naman pinagdasal ko sa Diyos na sana'y maranasan ko rin ang naranasan ni Iya pagdating sa love life. At nangyari na ngayon sa tulong ni Briggs. Nasa labas ka pa lang ng bahay, ramdam ko na yung kilig mo ha? In love, yarn? Mula EDSA hanggang dito sa bahay mo sa Antipolo yung kilig ko, girl. Naniniwala naman ako. Briggs yung pangalan ng new guy, no? Sa sinend mong picture, infer, ang gwapo. New and last guy na for me. Wow, ganun ka ka-sure sa kanya? Ay nako kung alam mo lang. Parang ngayon pa lang kita narinig na naging sure sa isang lalaki ah. Paano naman ako magiging sure dati? Di naman din sila sure sa akin. It's a tie lang. Tama naman. Iba kasi talaga tong si Briggs. Naku, kung alam mo lang talaga. Kailan mo ba siya papakilala sa akin para makilatis ko na? Saka na pag hindi na siya busy. Busy saan? Sa pangbababae? Ay, wag mo akong pinag-overthink. Umiiwas na ako dyan. Magandang impluensya naman pala talaga yung si Briggs sa'yo. Siya lang pala ang makakatanggal ng pag-overthink mo eh. Gusto kong magbago para sa kanya. Ay, true love na yan, girl! Oo rin. Alam mo bang binilan niya ako ng corgi? Aso ba yun? Hindi, peanut butter siya. Ito nakakainis! Oo nga, aso. Di ba mahal yun? Oo, kaya nga nagulat talaga ako na binilhan niya ako. Nagkwento lang ako isang beses na pangarap kong magkaroon ng corgi. Tapos bumili siya agad? Agad-agad. Nako, kaya mo bang sustentuhan yung pangangailangan ng aso na yon? High maintenance yung mga may breed na aso, ha? Alam ko naman, saka si Briggs naman na magpo-provide ng pagkain at pang-vet ng aso. Wow, parang legit na padre de pamilya, ha?
Anak niyo na yon? Parang gano'n na nga. Pang-testing namin kung pwede kaming maging magulang. Siya pwede na maging tatay. Ikaw, medyo konting effort pa. Grabe ka naman. Joke lang. Ready ka na ba sa ganong buhay? Yung maging asawa at nanay? Mula nung nakilala ko si Bricks, oo. Iba talaga ang Thea ngayon. Sobrang in love. Totoo kaya, ayoko nang pakawalan pa si Bricks dahil siya ang perfect guy for me. Ay, sana kahit tumagal kayo hindi siya magbago. Kahit magkabilbil ka o maging losyang, mahal ka pa rin. Dapat lang. Yung kahit magkaroon kayo ng maraming anak, dapat mahal at priority ka pa rin. Iya? Okay ka lang? Sorry, medyo may pinagdadaanan lang kasi kami ng asawa ko. Bago ata yan ah. Kailan pa? Matagal na. Hindi ko lang sinasabi kasi nahihiya ako. Paano puro ako post sa Facebook na masaya kami pero sa totoo lang, puro kami problema ngayon. Hindi ko na alam kung magtatagal pa kami ng 1 taon. Ano ba yan? Sana hindi muna ako nagkwento sa'yo tungkol sa relasyon ko. Napasama ko pa ata ang loob mo eh. Girl, sana maayos nyo pa yan. Sayang ang 10 years na relasyon ninyo. Ayos lang, ano ka ba? Masaya nga ako para sa'yo kasi finally nahanap mo na yung perfect guy for you. Sana lang talaga hindi siya magbago at maging consistent yung pagmamahal niya sa'yo kahit na marami nang nagbago sa'yo. I'm sorry, Thea. Nasira ako patuloy yung moment mo. Niyakap ko si Eya dahil sa nalaman ko, Papa Dudut. Naramdaman ko ang lungkot sa kanya habang magkayakap kami. Nakilala niya noong college kami ang napangasawa niya, sila pa nga ang inidolo ko pagdating sa relasyon dahil sobrang ma-effort yung guy para kay Eya. Minsan nga habang nasa trabaho kami ay nagpadala ng maraming rosas at chocolates yung asawa ni Eya sa kanya. Take note lang po, ordinary day lang po yun pero akala mo ay may okasyon nang nagpasabog ng effort si Guy. Ayaw ko na lang i-mention ang pangalan ng asawa ni Eya dahil naiinis ako sa kanya. Lalo na nung nalaman kong munti ka nang may mangyari sa guy na yon at sa katrabaho niya noong minsang nagkainuman sa team building nila sa work. Marami pang nakwento si Eya sa akin tungkol sa pagkasira ng relasyon nila. Hindi naman niya magawang iwan si Guy dahil meron na silang 2 anak. Napaisip at natakot tuloy ako sa mga nangyari sa kanilang mag-asawa, Papa Dudut. Naisip ko na paano kaya kung tumagal kami ni Briggs at mangyari din yon. Ma-effort si Briggs tulad ng napangasawa ni Eya pero anong nangyari? Ayaw ko na noon na mag-overthink pero hindi ko mapigilan ang sarili ko dahil nga masyado na akong nahulog kay Briggs. Nakaplano na ako ng future kasama siya at hindi ko mapigilang makaramdam ng takot kung sakali mang hindi matuloy ang plano na yon, Papa Dudut. Sinikap kong tanggalin sa isipan ko ang takot at nag-enjoy lang sa piling ni Briggs. Naisip ko rin kasi na hindi makakatulong ang pag-overthink dahil baka makasira pa yon sa magandang simula namin ni Briggs. Kaya naman nagtiwala na lamang ako sa kanya at sa plano ni Lord para sa amin. Sinurrender ko na noon sa kapalaran kung magiging kami forever o matutulad lamang kami sa mga nawasak na relasyon. Pero lihim sa puso ko ang panalangin noon na sana ay hindi na matapos ang magandang simula namin ni Briggs noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglipas pa ng mga buwan ay nabawasan ng pangamba ko na baka mauwi lang kami sa wala ni Briggs. Nagpatuloy kasi siya sa pagiging consistent sa akin. Kaya wala akong ibang oras para magduda pa, Papa Dudut. Nag-effort na rin ako magtiwala para hindi ko maisip na mauuwi lang muli sa walang relasyon na meron kami. Sunuklian ko lahat ng mga ginagawa niya para sa akin para hindi naman siya mag-isip na di worth ang mga effort na ibinibigay niya sa akin. Lahat ay ginawa ko para sa kanya na hindi ko inakalang magagawa ko. Lahat ng mga bagay na natakot akong gawin sa mga nakarelasyon ko dati ay hindi ginawa
ay ginawa ko sa kanya. Ganun ko noon kakampante na kasama si Bricks, Papa Dudut, dahil alam kong kailangan kong isugal ang lahat pagdating sa kanya. Naramdaman ko kasi na sa pagsugal ko sa relasyon namin ay alam kong panalo ako. Papa Dudut, wala na ako masyadong in-expect pa kay Bricks para magpatuloy ang masayang relasyon namin. Yun kasi naging problema ko sa mga ex ko. Masyado kong tinaasan ang expectations ko sa kanila kaya siguro'y nalunod sila at natakot. Iniwasan nila ako hanggang isang araw ay nawala na yung gana nila sa akin. May nagsabi sa akin na kapag nalulunod daw ang isang lalaki sa expectations ng isang babae ay kusa silang tumitiklop at nawawala. Ayoko naman na gano'n ang mangyari sa amin ni Bricks. Kaya hindi ako naghangad ng kahit na ano na alam ko at ramdam kong mahihirapan siyang abutin. Natuto ako mag-adjust sa kung ano man ang kaya niya lamang ibigay sa akin. Kaya lang sa mga pinapakita at inaabot niya sa akin ay na-feel ko na kaya niyang gawin lahat kahit yung mga imposible. Perfect guy na talaga noon si Bricks. Para sa akin, Papa Dudut. Bricks, anong ginagawa mo dito? Alasing ko pa lang ng umaga. Nag-prepare ako ng breakfast natin. Hala, pati mo sinabi sa akin kagabi na pupunta ka. Eh di hindi na yung surprise para sa mansari natin. Happy mansari! Mansari? Mukhang nakalimutan mo ah. Okay lang, bawi ka na lang sa akin mamaya. Okay lang sa'yo na mag-celebrate ng mansari? Eh di ba dapat naman talagang i-celebrate yun? Hindi lang ako sanay. Kaya pala deadma ka lang sa mga nakaraang mansari natin. Uy, naalala ko naman lahat yon. Kaya lang ano? hindi nga ako sanay na may karelasyon akong gustong mag-celebrate ng maliliit na bagay tulad ng mansari. Hindi maliit na bagay ang mansari. Gustong gusto ko kayang nagsa-celebrate nun. Eh kasi nga yung mga ex ko sabi nila hindi naman importante yon. Saka na raw kapag umabot na ng 1 taon. Hindi ako ganon. Araw-araw kitang isa-celebrate. Bola! Hindi ah. Gusto ko lang makita mo na di pare-pareha sa mga lalaki. Nako, sana nga. Wag na lang nating ituloy itong ganitong usapan. Baka masisipa ako sa mga ginawa sa'yo ng mga ex mo. Kain na tayo? Ano ba yung dala mo? Tosino at itlog. Tapos may danggit. Gusto ko yan lahat. Hanggang prito lang ang alam ko eh. Sorry. Hala, ikaw nagluto? Akala ko in-order mo lang. Ipagyayabang ko tong niluto ko. Di man kasing sarap ng mga natikman mo. Pero sana ayos lang sa'yo. Kahit maglasang uling pa yan, kakainin ko yan. Mahal kita. Mas mahal kita. Mas mahal na mahal kita. Makikikumpit ka na naman ba sa pagmamahal? Huwag mo nang balakin. Mas nangingibabaw ang pagmamahal ko sa'yo. After kitang ipagluto ng tosino at danggit, mas grabe pa rin ang pagmamahal mo kaysa sa akin? O sige, sa ngayon ikaw ang panalo. Kung bakit naman kasi ang hilig mong makipagkompetensya pagdating sa pagmamahal eh. Di ba pwedeng mahal lang natin yung isa't isa? Di na importante kung sino yung mas? Oo na po, sorry na. Ang hirap lang kasing sukatin tong love ko sa'yo eh. Grabe ka. Para tayong mga teenager sa usapan natin. Kabog natin sila. Papasukin mo na kaya ako para makakain na tayo. Bricks? Ano yun? Nakalimutan kong sabihin. Ang alin? Happy Mansari! Mahal kita sa lahat ng buwan sa kalendaryo. Mas lalong tumamis tong tosinong niluto ko ah. Tara na, kain na. I love you so much. I love you too. So much. Nakangiti ko siyang pinapasok sa loob ng bahay. Hinawakan pa niya ang mga kamay ko at hinigpitan ko ang kapit. Pakiramdam ko noon ay parang nasa pelikula ako at kami ang mga bida. Inayos ko ang mesa habang siya naman ay mabilis na inilabas ang mga pagkaing dala niya. Nagpaalam ako sa kanya na magpapalit muna ng damit dahil nakapantulog pa ako. Sinabi ko rin sa kanya na kung pwedeng mahintay niya ako ng ilang minuto para makapag-shower man lang ako dahil kagigising ko lang. Pinigilan niya ako at saka hinalikan sa noo.
Sinabi niya kung ano man daw ang itsura ko ng mga oras na yon ay gusto niya. Namula ang mga pisngi ko sa papuri na yon at yun ang unang beses na may nagsabi sa akin ng ganon. Hindi ako nakaayos, may muta pa ako at magulo ang buhok ko pero nakita niyang maganda pa rin ako. Nawala tuloy ang kalahati ng insecurity ko sa sarili ko. Naupo na kaming pareho at saka sabay na kumain ng almusal na inihanda niya. Sa pagpapatuloy noon ng relasyon namin, Papa Dudut, ay marami pang ginawa si Bricks na hindi ko inakalang matatanggap ko. Lagi talaga siyang may bagong sorpresa noon. At hindi ko alam kung paano niya i-maintain yon kapag umabot na kami ng ilang taon. May mga umagang bigla na lamang siyang kumakatok noon sa bahay para ayain ako mag-travel. Madalas ay nagpupunta kami noon sa beach para masilayan ang bagong gising na araw habang nagtsatsa. Payapa ang puso ko noon sa piling ni Bricks at yun naman ang pinangarap ko una pa lamang. Marami nang nangyaring hindi maganda sa akin sa nakaraan. Kaya kapayapaan na lamang ang hanap ko at nakuha ko yon sa piling niya. Pinagdasal ko sa Diyos na sana ay hayaan niyang manatili ang kapayapaan na yon sa puso ko, Papa Dudut. Grabe lang. Bakit? Malapit na pala tayong mag-isang taon. Wow, nagbibilang na siya. Kahit segundo sinasama ko sa bilang. Ako, alam mo kung ano yung binibilang ko? Ano? Yung bawat dasal na natupad sa akin mula nung nakilala kita. Wag kang ganyan, naiiyak ako. Totoo nga. Ako rin na. Alam mo bang halos di na ako nagdadasal dati? Napagod na kasi ako Paano ba naman kasi lagi na lang walang natutupad sa mga dasal ko. Pero ngayon, meron na. Ikaw? Kinilig ako ron Akala ko hindi na pakikinggan mga dasal ko. Akala ko sobrang busy na ng tadhana sa ibang tao kaya medyo nakalimutan na ako. Nagkaroon lang pala ng delay bago ka dumating sa buhay ko. Sabi nga nila, di ba? Delays are not denials. Ngayon ko lang yan naintindihan talaga. Kasi English? Che! Nagmamadali kasi ako noon. Nagmamadali ako na makahanap ng true love kasi pagod na akong napupunta lagi sa maling tao. Puro na lang trial and error, nakakasawa na. Tapos ngayon? Ngayon, andito ka na. Naiintindihan ko na kung bakit kinailangan kong maghintay kasi niluluto pa ng Diyos yung perfect love story para sa akin. Ang tamis naman. Mas tumamis ang buhay ko mula nang dumating ka. Diabetic na nga ata ako Ang alam ko, next week pa ang mansari natin pero gusto ko na sanang ibigay ito sa'yo ngayon. Di na ako makapaghintay. Seryoso ba? Ikaw kasi, ang sweet ng mga sinabi mo. Di ko tuloy mapigilang ma-inlove sa'yo lalo. Nagsabi lang ako ng nararamdaman ko. At thank you, kasi ngayon lang ako nagkaroon ng karelasyon na very vocal sa nararamdaman niya. At ngayon lang ako nagkaroon ng karelasyon na kayang patunayan sa akin na hindi lahat ng lalaki sasaktan lang ako. Thea? Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa akin ngayong taon. Kung pahihintulutan ng Diyos, ikaw na rin ang magiging pinakamagandang mangyayari sa akin sa mga susunod na dekada ng buhay ko. Huwag kang ganyan, naiiyak na ako. Mula nung nakilala kita, wala akong ibang gustong gawin kundi makita kang masaya. Kahit hindi ako ang dahilan. Ikaw ang dahilan ko sa bawat saya na meron ako ngayon. Kaya nga pinag-ipunan kong bilhin tong ibibigay ko sa'yo ngayon. Dahil alam ko karapat dapat ka para dito. Ito na ba yun? Thea, mahal kita. At sana hanggang sa pagtulog ay alam mo yun. Wala akong ibang gustong gawin kundi ang makasama kang tumawa sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Nandito ako lagi. I love you. I love you too. Kaya inaabot ko sa itong pulang maliit na kahon. Buksan mo. Ikaw na para makita mo. Akin na nga. Ang tagal kong hinintay to. Buksan mo na. Ikaw? Mahal yan. Binili ko pa sa Singapore yan. O sige na, isukat mo na.
Isang pares ng hikaw ang inabot ni Brick sa akin na nakalagay sa maliit na pulang kahon. Inakala kong singsing yon at aayain na niya akong ikasal. Napansin niyang nakatitig lamang ako sa higaw kaya kinuha niya yon sa akin at saka nilagay sa mga tenga ko. Nabigla ako sa sarili ko dahil masyado ako nag-expect na singsing ang laman ng pulang kahon na yon. Kahit sino naman siguro papadudod, hindi ba? Noong nailagay na niya ang hikaw sa mga tenga ko ay pinagmasdan niya ako at natakot ako na baka makita niyang desmayado ako. Kaya abot hanggang tenga ang peking ngiti ko. Hindi naman niya napansin na nalungkot ako lalo na noong nagpasalamat ako sa kanya at sa kaniyakap. Pinagyabang niyang mahal ang mga hikaw na yon at talagang pinuntahan pa niya sa Singapore para lamang mabili yon. Hindi ko na nga pinakinggan ang iba pa niyang mga sinabi dahil masama ang loob ko. Alam kong nangako ako sa sarili ko na hindi ko tataasan ang expectations ko para kay Briggs, pero kasi gusto ko nang maitali sa kanya, Papa Dudut. Wala na akong ibang gustong hintayin noon. Gusto ko na lang noon na makasal na sa kanya para may formality na ang lahat. Kaya lang ay mukhang malabo pa dahil mas pinili niyang bigyan ako ng hikaw kesa sa singsing na pangarap ng bawat babaeng nagmamahal. Pagkatapos noon ay nag-aya na akong umuwi dahil baka hindi ko na makayanan pang maitago sa kanya ang pagkadismaya ko. Nagtaka rin siya kung bakit ako nag-ayang umuwi kaagad, usually ako naman yung gustong magstay pa ng mas matagal kapag kasama siya. Nagdahilan ako na sumasakit na ang puson ko dahil malapit na akong datnan. Hindi naman niya ako inusisa pa at sinunod na lamang ang gusto ko. Hinatid niya ako sa bahay at nagmadali akong pumasok sa loob para maging malaya na ako sa totoong nararamdaman at emosyon ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Na napigilan pa ang sarili ko, Papa Dudut. Pinagpatuloy ko na ang pag-asa na anytime ay aayain na ako ni Briggs na pakasalan. Alam kong nangako ako sa sarili ko na hindi na ako ulit mag-expect ng kahit na ano sa karelasyon ko, pero naisip kong deserve ko pa rin namang mag-expect sa isang tao dahil alam kong kaya ko ring sabayan ang expectations na yon. Madalas akong nag-search sa internet kung paano mapapadali ang pag-propose ng isang lalaki sa isang babae. Lahat ng nakita ko ay sinunod ko pero walang naging epekto para kay Briggs. Naubusan ako ng pasensya lalo na kapag nagpaparinig na ako pero madalas ay deadma pa rin siya. Sinubukan kong kalmahin ang sarili ko kapag walang napupuntahan ng mga parinig ko dahil ayokong mag-away kaming dalawa. Hindi ko alam kung manhid lamang noon si Briggs o talagang ayaw niya lang pansinin ang mga sinasabi ko. Imposible namang hindi siya nakahalata sa mga pagpaparinig ko dahil masyado nang ang obvious lahat ng sinasabi ko. Sa tuwing magkasama kami ay wala akong ibang ginawa kundi ang magpasaring sa kanya at siya naman ay nakagagawa ng paraan para pasimpleng ibahin ang usapan. Nagkaroon tuloy ako ng kutob na baka hindi pa siya ready noon. Kaya nga ako nainis kasi ako ay ready na para sa kasal. Nasa tamang edad naman na kaming pareho pero bakit hindi pa niya maintindihan noon na kailangan na naming gawin yon. Hindi naman ako nagsawang iparating sa kanyang mensahe na gusto ko talagang maitali sa kanya. Hanggat hindi niya ako diretsang sinasabihan na ayaw niyang magpakasal ay hindi ako titigil sa pagpaparinig. Yon ang pinangako ko sa sarili ko. Nabusog ba kita sa spicy adobo ko? Sobra! Ang sarap! Pinakamasarap na adobong natikman ko. Masasarapan ko pa ang mga luto ko kapag mag-asawa na tayo. Paabot naman ng tubig, please. Narinig mo ba yung sinabi ko? Oo naman. Ay, gatas na lang pala. Ano? Gatas na lang yung iabot mo sa akin. Huwag na yung tubig. Mas nakakatanggal ng anghang ang gatas eh. Alam mo ba yon? Oo, nasabi mo na yan sa akin last week. Alam mo bang mahilig ako sa gatas? Kahit kailangan kong magising gatas ang iniinom ko kaysa kape.
Hayaan mo kapag mag-asawa na tayo, lagi kitang aabutan ng gatas kahit ilang litro pa yan. Paabot na ng gatas please. Maanghang na sa dila eh. Ay, sorry. Teka, salinang kita sa baso. Oh, heto na. Thank you ah. Masyado akong maalaga, no? Oo, the best ka sa pag-aalaga. Ganyan talaga yung mga babaeng nasa 30 na. Ha? Nasa tamang edad na kasi kami para mag-alaga at mag-asawa. Wala naman sa edad yan. Yung pag-aasawa? Yung pag-aalaga. Ako nga 12 anyos pa lang ako pero ako na yung nag-aalaga dati sa first girlfriend ko. Mantakin mo yun, 12 pa lang ako Nagkaroon na ako agad ng girlfriend. Ikaw ba? Ilang taon ka nung una ka nagkaroon ng boyfriend? 15 years old ako noon. Nakakamiss yung puppy love, no? Oo, pero mas gusto ko yung ganitong klaseng love. Yung parang sa atin, hinog na at pwede nang pitasin. Parang mangga lang napipitasin? O sige, i-ready mo na ang alamang at kakainin na natin ang manggang yan. Ang ibig kong sabihin, hinog na kasi yung relasyon natin. Parang mangga. Parang pwede nang mag-settle down, ganun. Paabot naman ako ng tissue. Hindi mo pa ba nakikitang hinog na ang relasyon natin? Ang mature nga ng relasyon natin kaya ako gusto. Ang sarap ng ganitong relasyon. Sana walang magbago. Pwede pa rin namang magbago. Pwedeng mapunta sa, alam mo na. Alam mo nga no? Yung may altar, may pare. Para tayong nagpipinoy henyo nito Tao ba to? Pwede. Masaya ba to? Oo. Tayo ba to? Oo. Alamang? Ito naman nakakainis Joke lang. Ikaw naman masyadong mainit ang ulo mo lately Napansin mo pala. Bakit naman di ko mapapansin? Pag mahal mo ang isang tao, napapansin mo lahat sa kanya. Ah, talaga? Bakit hindi mo mapansin kung ano yung gusto kong tumbukin sa mga sinasabi ko sa'yo? Thea, Bakit? paabot nga ulit ng gatas. Maanghang pa rin Gusto ko nang sakalin noon si Bricks dahil parang nananadya siyang hindi pansinin ang mga sinasabi ko. Kahit nga siguro bata maintindihan ang nais kong puntuhin noon. Bumigat tuloy ang nararamdaman ko dahil parang hindi naman ako gustong pakasalan ni Bricks. Kaya lang ayokong madala ang mood na yon na posibleng makasira sa magandang relasyon namin. Kaya naisip ko na baka humahanap lang ng tiyempo si Bricks. Baka nakaredy na siyang mag-propose pero gagawin lang niya yon kapag hindi ako nag-e-expect masyado. Sensitive din kaya si Bricks kaya alam ko noon na nakakahalata na siya sa mga sinasabi ko. Pero pinili lang niyang deadmahin para siguro ay masurpresa ako. Bigla akong kinilig sa naisip kong yon. Kaya naman nabuhayan ako ng loob. Hindi na muna ako magpaparinig at hinihintay ko na lamang na sumapit ang araw ng pagpo-propose niya sa akin. Kaya lang ay lumagpas na ang 1 taon ang relasyon namin pero wala pa rin siyang ginawa. Kaya naman nagbalik na ako sa pagpaparinig para naman ma-realize niyang gusto ko na talagang magpakasal. Hindi kasi kaya ng mga babae ang diretsyang magsabi ng nararamdaman namin kaya madalas ay puro lamang kami parinig. Hindi ko pinalipas ang 1 buong araw nang hindi nagpaparinig kay Bricks tungkol sa usapang kasal. Yun nga lang ay ganun pa rin ang reaksyon na nakukuha ko sa kanya noon. Madalas ay puro change topic ang nangyayari sa amin at hindi naman kaya ay tatawa na lamang siya para matapos na noon ang usapan tungkol doon. Nahiya lang talaga akong diretsahin siya dahil gusto kong manggaling sa kanya mismo ang proposal, Papa Dudut. Yun nga lang ay talagang nainip na ako at kakambal ng pagkainip na yon ang inis. Nahalata sa akin yon ni Bricks, Papa Dudut. Kanina ka pa tahimik dyan Walang masamang manahimik. Toyo ba yan? Hindi. Kailangan ba kitang lambingin? Kailangan kong wag kang umiwas sa mga sinasabi ko. Umiwas?
Mamaang-maangang ka pa talaga. Hindi ko mag-gets, sorry. Okay, diretsahan na ha. Bakit ka ba umiiwas pag usapang kasal na? Hala? Tignan mo na. Ay, okay, sige, sasagot na ako. Sorry kung umiiwas ako. Kasi ayaw mo akong pakasalan? Hindi ah. Hindi lang muna sana ngayon. Kung pwede, maghintay ka muna. 1 taon pa lang naman tayo. Di natin kailangang magmadali. Marami tayong oras para magpakasal. Enjoyin muna natin to. Eh kung pareho naman na tayong sure sa isa't isa, so bakit di na lang tayo magpakasal ngayon? Eh kasi gusto ko mapaghandaan yung proposal ko sa'yo. Yung magta-trending sa Facebook. Ayaw mo ba yun? Wala rin naman akong Facebook, hindi ko yun ma-appreciate. Kahit simpleng proposal at kasal lang naman, okay na ako eh. Gusto mo mag-ambag pa ako sa gagastusin mo sa proposal? Hindi naman pwede yun. Gastos naming mga lalaki yun. Pero gusto ko na kasi. Ay, teka, tumatawag si Iya. Sagutin ko lang to tapos balik tayo sa usapang kasal ha? Sure. Sakto, may tatawagan din ako. Hello, Iya. Girl, busy ka? Kasama ko si Brix eh. May importante kaming pinag-uusapan. Okay lang ba tawagan kita mamaya? Pwede bang lumayo ka muna sa kanya bago ko sabihin tong babalita ko sa'yo? Kinakabahan ako ah. Ano ba yan? Girl, alam mo bang may asawa pa si Brix? Ano? Okay, mukhang hindi mo pa alam. Mukha bang alam ko? Mukha bang papayag akong maging kabit? Teka, huwag kang magalit sa akin. Hindi naman ako nanloko sa'yo. Paano mo nasabing may asawa na siya? Nanood kami ni Habi ng championship game ng basketball. Tapos nahuli sa fancam si na Brix at ang asawa niyang Tisay. Tisay ang asawa niya? Maganda? Hindi na importante kung maganda yung asawa. Ang importante rito, nalaman mong may asawa yung Brix na manloloko na yan. Baka naman kapatid niya o pinsan. May magkapatid bang naghahalikan? Sa pisngi o noo? Sa labi! Baka naman... Huwag mo nang ipagtanggol. Gusto mo i-send ko sa'yo yung video ngayon para makita mo eh. Pasend sa email ko. Tawagan kita ulit. Bye. Teya, uwi na muna ako ha. May emergency sa bahay eh. May asawa ka na? Ha? May asawa ka na pala. Ikaw? Future asawa? Diba? Eh kumusta naman yung championship game ng basketball na napanood nyo ng asawa mo? Sarap pa ng halikan nyo ah. Ha? Di ako nanonood ng basketball. Sinungaling! Ano bang klaseng pagbibintang yan? Nababaliw ka na ba? Oo, nababaliw na nga ako siguro. Nababaliw na ako sa pag-iisip na ikaw yung perfect guy para sa akin pero hindi pa pala. Kumalma ka nga muna. Kanina lang pinag-uusapan natin ang kasal. Tapos ngayon nangaaway ka na. Bakit hindi kita aawayin? After mo kong gawing kabit nang hindi ko alam? Teya, ano bang mga pinagsasasabi mo? Akala ko na delay lang ang tadhana sa pagbibigay sa akin ng perfect guy. Pero nagpadala na naman pala siya ng panibagong lesson sa akin. Sana dininay na lang niya yung request ko. Pare-pareho kayong mga lalaki. Mga manluloko! Perfect cheater si Brix, Papa Dudut. Yung inakala kong the one for me ay nakalaan na pala sa iba. Inamin niyang matagal na siyang kasal at nasa ibang bansa ang asawa niya. Nagbakasyon lang daw sa Pinas kaya nagkasama ulit sila. Sinabi niya na malabo na raw ang relasyon nila dahil pakiramdam niya may ibang lalaki na ang asawa niya. Hindi ako naniwala dahil alam ko na yung ganong klase ng rason ng mga lalaki. Ganon din ang nirason ng ex ko noong pinili niya akong lokohin. Kaya hindi ko pinaniwalaan si Brix, Papa Dudut. Agad akong nag-walk out. Sinubukan pa niya akong tawagan pero blinako na siya sa number niya sa cellphone ko. Naiyak ako habang nasa taxi at nahiya pa ako sa taxi driver na binilhan pa ako ng tissue sa isang convenience store dahil basang-basa na ang mukha ko ng mga luha ko. Nasaktan ako sa ginawa ni Brix, Papa Dudut. Minahal ko siya pero hindi ko kayang maging number 2. Ilang beses na humingi ng chance si Brix sa akin at sinabing pwede naman daw naming itago muna ang relasyon namin. Hahanap lang daw siya ng tiyempo para maiwan ang asawa niya dahil ako naman daw ang mas mahal niya. Nagalit ako lalo dahil mas mahal niya ako. Ibig sabihin lang noon ay mahal pa rin niya ang asawa niya.
Noong tinanong ko kung meron pa siyang pagmamahal sa asawa niya ay sumagot siya ng oo. Dinepensahan niya ang sagot niya at sinabing kaya ko raw siyang tulungan para makalimutan ang asawa niya. Mas lalo akong nagalit dahil ginawa pa niya akong panakipbutas matapos ko siyang unahin sa lahat. Yun ang huling beses na nakapag-usap kami. Pagkatapos noon ay pinili kong lumipat na ng tirahan para hindi na niya ako mahanap pa. Naging broken akong muli at hindi ko alam kung paano pa ako makakabangon. Masyado kong umasa na si Bricks na ang perfect guy para sa akin. Pero naging perfect example lang pala siya ng taong hindi ko dapat mahalin. Papa Dudut, masyado po akong nasaktan. Pero pipilitin kong mag-move on. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Ang inyong forever kapuso at kabarangay. Nasaktan pero willing mag-move on. Thea. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.